Baka mag-Sorsogon na lang kami since 344 kilometers lang naman siya. Pihit na! Hey guys, this is Xzar Lim, yung bike wanderer, and today mag-ride kami sa Camarines Norte. Sana lang makapasok kami. Samahan nyo akong i-wander ang Camarines Norte. Magmumula kami sa Kalawag. Ito ang huling bayan sa Quezon na madadaanan nyo bago kayo makapasok sa Camarines Norte. Oo, may checkpoint pa rin. Kaya makapasok man kami o hindi, okay lang. May namumuo na namang bagyo sa ride na to pero waterproof tayo eh. Alas 3 ang usapan namin sa GC. Madalas late ako pero mukhang ako lang ang sumunod sa oras this time. 3:50 na wala pa rin sila. Stretching na lang muna. Ayan na, dumating na sila. Hello. Natamad ah. Ang tagal mo naman. Makakasama ko. Yo. Bawal pa sana eh. Wala kang almulan, mag-itlog ka. May uutot mamaya sa ride. Dahil sa itlog. Dinaanan lang namin yung isa naming kasama. Tapos ayun, kumpleto na kami. 4:30 na rin ngayon. Halos 1.5 hour akong nag-aantay kanina. Yung mga ahon, nagiging patag sa gabi. Nararamdaman mo na lang siya dahil sa hingal mo. Hindi mo kasi nakikita yung daan. Nandito na kami ngayon sa gateway to Bicol and malapit na kami nasa Tabugon na kami. Titingnan pa namin kung makakalusot talaga kami. So, ayan. Pihit na! Nasa Bicol na tayo! Nakakapasok na pong Bicol. Nakakapasok na pong Bicol. 20 kilometers away lang kasi kami dito eh. Doon lang sa gateway to Bicol. Kaya lang, hindi pa namin sure kung makakapasok kami dun sa unahan. Titingnan pa namin kung makakalusot kami. Dito na kami sa checkpoint. Daming checkpoint. So, yun yung Pamatnog tsaka Legaspi. Dito kami sa Daet ngayon. Madaming checkpoint dito. Morning po. Yun o! Nakaulan na! Umulan naman bigla. Diyan na lang tayo pag di na kaya. Yeah. First na kaming pumapadyak and ngayon pa lang kami nakakaramdam ng gutom. So, nandito na kami ngayon sa Santa Elena, Camarines Norte and naghahanap lang kami ng kakainan across. 20-25 lang muna yung takbo namin ngayon. 40 na yung takbo natin ngayon o. Yun o! Andito na tayo sa Baguio of Bicol. Putik. Uling pala. Baho. Kami lang talaga yung tao dito ngayon. Maliban sa mga kalabaw. Tumalakas. Oh my! Kain na tayo para di sayang tigil. Kain na tayo. Lakas! Kakain na kami dito sa Santa Elena. Umulan lang. Lakas ng ulan, no? Wow. Ay, kasi na pala sa Elena. Naka 35 kilometers pa lang kami. And around 100 pa yung tatakbuhin. Tapos ang lakas na ng ulan. So, papunta kami sa Labo. Next. Mukhang malabo na. One way pa. Saan tayo? Bakali. Yan na! Ano ba? Saan ba? Hanap yan! I hear you talking, you talk too loud when you're out walking in this strange town. Sa unahan ng bayan ng Santa Elena yung pinakapaborito kong ruta. Madadaanan nyo ang malasigsag na kalsada at yung highest elevation sa ride na to.
papuntang Kapalonga ay madadaanan niyo muna ang mga makukunat na ahon. Dito, maghanda na kayo ng lakas. Kung makakauwi pa, ito na kami sa Labo. Labo, Camarines Norte. Sobrang kunat ng ahon dito sa part na to. Pero hindi pa ako umiiyak. Saya pa ako. Bagay na bagay yung tugtog sa makunat na ahon. Napakakunat nito. Grabe. Ganda ng music mo, kuya. Ngayon palang tumulong ng bongga yung pawis ko. Malapit na daw kasi kami sa boundary ng Kapalonga tsaka papuntang Daet. So, yan. Dito kayo mapapahay-hay sa hingal. Pero tolerable pa. Kayang-kaya. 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 Bali, Hindi wala. pa ako umiiyak. Masaya dito. Yeah. Ayan, no? Kita niyo yan? Ang haba pala. Haba. Kita mo yung ahon? Ayan, no? Ay, puti ka nandun pa, oh. Bali, wala. Hindi ko na masabing bali-wala eh. Kaya pa yan. Ahon lang yan. Ahon lang yan. Ahon lang yan. Wala masabi. Ahon lang yan, mamaya laspag na. Laspag na ako, grabe. Ayoko na. Suko na ta? Suko na? Pihit na? Kaya pa, guys. Saan tayo? Ayun mga ka-bike wanderer, nandito na kami ngayon sa diversion ng Kapalonga and Daet. So may option kami kung pupunta kaming Kapalonga and Daet. Yung Daet is 42 kilometers and it's around 10:30 pa lang ngayon. So baka mag-Sorsogon na lang kami since 344 kilometers lang naman siya. Puro lusong lang, te. Ilan lang po yung ahon? Tatlo lang. Sige po. Tatlo lang po. Thank you po. Ha! Sabing huwag magtanong eh. Nandito na kami ngayon sa bagong Silang High School. Mahaba yung lusong dito kaya mahirap ko pa pabalik. Sunset, it's a Friday night. You smoke a cigarette and put on a leather jacket. Walk fast, like you're the king of the world, like you could get any girl. Well, baby, maybe you can. Film school and a bleeding mind. You swim with monsters, but you run out of time. You're a weekend hotshot. Yung itlog. Baka ito'y hilaw. Hindi ko nga sure eh. Tito, certified tito. Inabas ang itlog. May itlog. May itlog namin ngayon. Oh, ang itlog mo. Ayan, malapit na kami sa Labo, 30 kilometers na lang. Sakit talaga, lumalabo na yung mata ko. Malapit na kami mawala sa sarili. Hirap talaga pag 2 hours lang yung tulog. Yung dalawa dito nag-inuman pa kagabi. Yung dalawa dito, masarap to. Yung isa kasi, kinatok pa namin sa bahay nila. Nakadaya yung isa ko. Oo nga. No, ingat kami gumising. Ikaw, of course. Unfair. Nananaginip ako eh. Wala ako eh. Pero ito, alas 12, isipin mo kung wala pa sa Labo. Oh. Wala na, paano yung pag-uwi natin? You always need something higher. No, they were never enough. Kala ko ba yung master? Ay, may kasamang biker. Siya yan, te.
12 noon. And nakakita kami ng siomay dito. Pang palaman lang muna ng tiyan. Sabi daw 15 kilometers away na lang kami sa Daet. I'm not sure. Kayo at isang quick na. Yun, napaka-quick din siya. Yung ahon dito ah. Oh my God. Ayun no. And masaya talaga dito yung mga kalsada. Kasi wala yung nakakayak na ahon. Pero madaming ahon yun. Hindi ko masabi. Siguro hindi ko nararamdaman kasi sobrang dami na nung ahon na hindi mo na alam kung patag ba yun or ahon. Minsan kasi mamamanhid ka na lang na hindi mo na alam kung ano yung nararamdaman mo. As of 1 PM, nakaka 100 kilometers na kami and we're just 15 kilometers away from Daet. And ayun, kumain muna kami dito. Bahala na mamaya pag uwi. Mahirap na naman, di talaga alam kung paano uwi. Madali lang kasi pumunta pero mahirap kasi umuwi. Sobrang laspag na. Lalo. Mahirap pa uwi. Paano umuwi? Gin pa more! Huwag kasi kayong mag-gin sa gabi bago mag-ride. Tignan niyo to. Late na nga. Natutulog pa. Hello Mark! From Labo. Yan, sasamahan kami ngayon ni Mark. Papunta sa... Tutur niya kami sa Bagasbas. Mark, turo mo naman sa amin sakayan pa uwi ng Santa Elena. Sasamahan tayo. At saka dun sa sakayan ng jeep. May sa bayan ng Labo. And sinamahan ako dito ni Mark. 20 kilometers na lang daw yung tatakbuhin namin from here going to Bagasbasbeach. Okay naman yung weather ngayon. Taga dito ka ba? Ay. Taga-Lucena rin. Taga Lucena ka. Kaya nga po, kung ano nga, kung di kayo nandun dito, mapalitan na rin mo kami. Pala Lucena. Kaya naman, mahirap lang talaga umuwi. Ayan, dito na kami sa Daet! Ito yung ilog nila dito. As in, nagre-recover pa lang sila dun sa bago. Umapaw daw. Sarap mag-overnight! Balik na lang si Goldie Prince. Oo nga. Patay na to eh. Di kayo malabo. Di kayo malabo. Barangay Talisay. Barangay Talisay? Sobrang puno siya ng palayan tapos sira na siya ngayon. Dahil sa bagyo. Sa Bagasbasbeach and pinabot kami ng ulan dito. Alas 3 na rin tapos di pa kami nakakabalik. Sobrang late na. Hindi pa rin namin alam kung ano yung plano namin. Grabe, ang lakas ng ulan. Nandito na kami ngayon sa Bagasbasbeach. Finally, after 30
lang muna ako sa dagat para ma-appreciate ko siya kahit 10 minutes lang. Gusto ko talaga mag-overnight para naman hindi sayang yung biyahe. Pero hindi pwede yung iba kong kasama. Kaya pagkadating namin sa dagat, umalis na talaga agad kami. Tapos, nauna na yung mga kasama ko sa sakayan ng jeep. 4:50 PM daw kasi yung last trip ng jeep papunta sa bayan ng Santa Elena. Ay! Uy! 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 Thank you Mark Mariano sa pag-tour sa amin sa paghanap ng sakayan ng jeep. Kaya namin pumunta, hindi namin kayang umuwi. So, gamitin na namin ang pinagbabawal na technique kasi it's already 4:30. 4:30 na, nandito pa lang kami sa Daet. Nagpahatid na lang kami sa jeep hanggang checkpoint. Yung guhit na nakikita nyo, yun yung binahe namin via jeep from Daet to Santa Elena. Tapos nagpahatid na kami hanggang checkpoint sa Tabugon. Nakakapagod! Nakakapagod umupo sa jeep! Oh my God! So, ayan, it's already 8 PM and nagsumakay na lang kami sa jeep. Ginamit namin yung pinagbabawal na technique kasi late na kasi kami talaga nakadating sa Daet. Masyado kaming nasasanay sa ganito na kapag wala ka na talagang choice, hanap ka naman sa sasakyan, di ba? Di kasi namin natatansya yung layo. Madalas kasi inaalam lang namin yung pupuntahan, hindi talaga yung exact na lugar. Kamusta? Ito, pagod kami sa pag-upo sa jeep. Pauwi. Sibulado, ang dahilan kung bakit late kami nakaalis. Wala eh. Naka-silent eh. Oh, nag-gin kasi, nag-gin. Lasing ako eh. Panalo kasi Hinebra. Sinelebrate lang namin. Ayan o. Busog na busog. Okay, interviewin mo na. Okay nga. Kanina ay parang mabagal ka na sa Sina ako. Pinapauna ko lang kayo para maghahabol ako. Para ayoko na umuli. kami tapos nag-bike from Tabugon to Calawag, Quezon ng 30 kilometers. At nakarating na rin sa Calawag ng 9 PM na. Kilometer na lang oh. Tara na. Wow. My God. Guys, congrats guys. Congrats guys, very safe. Walang kaberya. 20 hours. Ngayon lang kami nag-bike nang hindi sumakay. This sums up our trip in Daet. Sobrang okay naman siya. Hindi lang namin talaga natansya yung layo papuntang Daet, kaya ginamit namin yung pinagbabawal na technique. So far, okay naman yung mga ahonan doon. Barayad siya, wala masyadong nakakaiyak. Pero dapat nag-ensayo ka muna bago ka pumunta doon. Yun lang. Masaya naman siya. Masaya sana ako nakapag-surf, diba? Pero after COVID na lang. So ayun guys, thank you for watching the whole video. If you're curious where I get my music, I'm using artlist.io. You can use the link in the description. I'm reading all your comments, so i-shoutout ko muna kayo. Shoutout to Riaj RICC, Christian Wells Celeridad, Leroy at Alquiros, solo rider siya, Richard Alunuevo, Filipino Bikers Bahrain, at sa Colorum Boys Bikers ng Bahrain. Hello din pala kay Kuya Bon from New York, Knowledge TV, Kuya Joe's channel, So Be It. Ayun, mag-subscribe kayo sa kanila. Kay Yo Boris, hi sir, consistent yan mag-comment. Mario Gatdula, Jello Pegares, pagaling ka. Kay Mara Mendoza, Arnold Ocampo, and happy birthday to Mark John Sacris from Catanduanes. Eto na, I will be announcing the winner for my giveaway, for my Coleman tent and sleeping bag giveaway. So, binasa ko talaga lahat ng comments nyo. And pumili ako ng 5 nag-stand out dun sa mga comments. And eto sila. So, congratulations to... So, paano ba ako namili ng winner? In-stalk ko din yung social media accounts nyo. Tapos, tinignan ko kung shinare niya ba talaga
sinunod niyo talaga yung criteria. Tapos namili ako ng pinaka-deserving dun sa 5. So, I'll be giving this to Razel Santos. Congratulations! I think deserve mo to, and sana i-continue mo lang yung pagpapadyak mo and makapag-enter ka rin sa bikepacking soon. So, sana nandyan pa rin kayo kasi hindi pa dito natatapos ang giveaway. Marami tayong giveaway. Sa susunod na vlog, meron tayong giveaway from Insta360. So, stay tuned! Once again, this is Xzar, ang inyong bike wonder. Don't forget to follow my social media accounts, Facebook and Instagram. I hope to see you guys on my next vlog. See you!